Relax! Alas na! Love Trip! Love Trip! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kasama ang inyong muy delisyosang ka-love team. Mara Tony! Mara Tony! Ikaw, anong trip mo? Huy! Wala ka nang ang jowa? Tapos wala ka pang pera? Ay, naku, ang hirap naman ng ganyan, kuya. Ate, hanggang kailan ka magbibigay ng pera dyan sa magulang mo? Na kapag tinatawag ka lang kapag may kailangan. O hindi naman kaya kapag bagong sweldo ka, sasabihin sa'yo, uy anak, kumusta ka na? Parang blooming ka ngayon na. Ay, ang galing mambola. Ay, alam mo, kapag mga ganitong panahon, lalo na magsusweldo na sa siguro mga 7 days pa. Uy, malapit na yun After 7 days, balitaan mo ko kung saan mo gagamitin yung sinahod mo. Kasi alam mo, hirap talaga kapag breadwinner ka, no? Hindi mo matanggihan yung mga request ng mga taong mahal mo, yung mga taong importante sa'yo. Kasi syempre, iniisip mo yung mga kailangan nila. Imbis na isipin mo na, ay, parang ngayon gusto ko magpa-manicure Wala, iniisip mo na baka mamaya walang pagkain sa bahay. Yun yung mahirap. Kailan? Kailan ka lalabas? Kailan mo ititreat yung sarili mo, diba? Alam mo, ito, sige, since mahal ka naman ni DJ Maratoni, bibigyan kitang ilan sa mga tips. O, diba, malipay na pindot kong effects. Bibigyan kitang ilang mga tips and tricks para namang maisip mong mag-self-care. Uy, mahirap yung tipong ikaw na nga magbabayad ng mga utang dyan sa pamilya mo. O kaya yung kapatid mo nang hilig-hilig mag-order sa Shopee. Tapos wala namang pambayad. Pag uwi sa bahay, pera mo pa rin. Huwag ganon, hindi ganong klaseng self-care. Self-care nga diba? Self, sarili mo muna ang isipin mo. Siguro tip number 1, magpaganda ka. Pumunta ka sa salon. O kaya magpa-manicure ka. Kahit home service, laban na yan. O kaya mas maganda siguro lumabas ka ng bahay. Gusto mo yung pagka lumabas ka, sasabihin ng tao pag tinitigan ka, uy Mare, parang ang blooming mo. Anong ginagawa mo? Parang gumaganda ka. Eto, sinabihan ako ni DJ Maratoni ng 90.7 Love Radio na unahin ko yung sarili ko. Kaya eto, dami ko tuloy jowa. Nangungulekta nga ako O kaya naman, tip number 2. Kumain ka ng masarap. Kailan ka ba huling kumain sa isang exclusive restaurant? Yung tipong may aircon naman, tapos meron kang pwedeng tawaging waiter. Sasabihin mo, waiter, pwede man pa-order ng blueberry cheesecake. Yun lang, mali pagkabanggit. Uy, masarap din kumain paminsan-minsan sa mahal You get to treat yourself. Kasi nga naman, sweldo mo yan. So, okay lang, kahit saan mo gastusin. O hindi naman kaya, eto pinakamahalaga sa lahat, kailangan mong pasayahin yung sarili mo. Magsolo ka lang, isara mo lang yung kwarto, ganun. Hanap ka ng mga palabas na mag-e-enjoy ka. Basta siguraduhin mo nakalak yan Uy, maraming magagandang palabas ngayon sa sine. Marami kang pwedeng mapanood. O hindi naman kaya, sa mga programa. Dito sa 90.7 Love Radio, di ba? Ay, naku kuya. Sarili mo muna. Ate, i-treat mo na yan. Go. Deserve mo yung hashtag self-care na tinatawag. Ito. May maganda akong balita. Isa rin itong pwedeng pang-treat sa sarili. Lalo na kung medyo nagtitipid ka pa rin. Pero gusto mong magkaroon ng pera ngayong hapon. Maswerte ka dahil mananalo ka ng 1,500 para sa ating Love Knows No Boundaries. Kaya naman, i-announce ko na ang ating winner for today. Ang ating winner para sa Love Knows No Boundaries ay isang Grab driver, DAT9169. Congratulations, Kuya Moniboy Amoncio. Kuya Moniboy Amoncio,
Bumisita ka na rito at i-claim mong 1,500 pesos mo at magdala ka ng ballpen para madagdagan ng additional 500. Habang hinihintay kita, kuya, makinig muna sa Feel Good Music ngayong Feel Good Monday. Bukas ulit mga kabisyo. Again, this is your one and only, newest and freshest DJ, DJ Maratoni. Susunod na po ang programang EDSA, brought to you by Diego Bandido. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!